Ganun ba, pre? Oo, pre. Shot ko na. Oo, sige. Alam mo, pre, napapansin ko sa bahay, hindi ako mahal ni tatay. Paano mo yan nasabi? Paano kasi? Ako na lang lagi nakikita at pinapagalitan ni tatay. Alam mo pare, mahal ka ng tatay mo. Kung hindi kanya na pinagsasabihan at pinapagalitan, ang ibig sabihin nun, hindi kanya na mahal. Ganun ba yon? Bakit pinahinto ako sa pag-aaral kung talagang mahal ako ni tatay? Baka may nagawa kang mali, kaya pinahinto ka sa pag-aaral. Masama yung loob ko sa tatay ko, pare. Yung kapatid ko pinag-aaral niya tapos ako hindi. Tama na yan pre, tagay na lang tayo. Masyado kang madrama. Sige, pag naubos natin to, bili pa tayo ulit. Shot ko na. Sige. Pa namang klaseng buhay to. Wala pang ulam. Aray! Bakit hindi ka pa nagluto ng ulam? Pumasok ako kuya, nakita mo naman kakadating ko lang. Asan ba si tatay? Baka pumunta sa bukid kuya. Dapat bago kayo umalis ng bahay, magluto muna kayo. Katulad yan, wala akong ulam. Magluto ka lang kahit itlog lang. Ikaw muna kuya, madami pa akong re-reviewin. Anong sabi mo? Ayaw mong mautusan? Bakit ikaw? Wala ka namang ginagawa dito. Hindi ikaw magluto ng ulam mo. Anong sabi mo? Kuya mo ako, ba't ayaw mo sumunod sa akin? Ano na naman ba pinagtatalunan niyo? Ito kasing si Ray. Inuutusan ko lang na magluto ng itlog, ayaw niya ako sundin. Marami nga akong re-reviewin. Bakit? Matagal bang lutuin yung itlog? Eh ano kaya kung ikaw na lang magluto ng ulam mo? Ayan na naman kayo, tay. Ayaw niya namang utusan yung paborito niyong anak. Wala akong paboritong anak sa inyong dalawa. Anong wala, tay? Di ba paborito niyong anak ito? Mahal ko kayong pareho anak. Anong sinabi niyo, tay? Mahal? Si Ray lang ang mahal niyo, ako hindi. Dahil pinatigil niyo ako sa pag-aaral, di ba? Paano hindi kita patitigilin? Hindi ka naman pumapasok. Ang alam ko, makakapagtapos ka na. Yun pala, hindi. Tama na yan tay. Hindi, sumusubra na tong kuya mo. Ganyan naman kayo, tay eh. Palagi na lang si Ray yung tama sa inyo. Tay, Oh, bakit anak? hingi po sana ako ng pambili ng mantika tay. Ito anak. Siya nga pala anak. Kumusta pala yung pag-aaral mo? Ayos lang naman tay, matataas naman po yung mga grado ko. Isang taon na lang po makakapagtapos na ako. Mabuti naman kung ganon. Pagbutihin mo pa sa susunod na taon para makapagtapos ka na. Makakasa po kayo tay. Nandyan na po pala si kuya. Sige, at kakausapin ko siya. Christian! Sige po tay, bili muna ako. Sige. Bakit po, tay? Christian, pwede ba tayo mag-usap? Ano na naman ba yun, tay? Saan ka galing? Naglaro lang kami ng basketball. Sino na naman bang mga kasama mo? Mga barkada mo? Eh, sino pa nga ba? Bastos ka talaga! Kinakausap pa kita! Tatalikuran mo ako! Lagi na lang kayong ganyan sa akin. Palagi na lang kayong galit. Anong gusto mo? Matuwa ako sa mga pinaggagawa mo? Sana man lang tumulong ka sa mga gawaing bahay. Kaya nyo naman. At isa pa, dyan naman yung paborito nyong anak. Wala akong paborito sa inyong dalawa. Mahal ko kayong pareho. Mahal? Bakit nyo ako pinahinto sa pag-aaral kung talagang mahal nyo ako? Naririnig mo ba ang mga pinagsasabi mo sa akin? Paano di kita patitigilin sa pag-aaral? Ang alam ko makakapagtapos ka na. Yun pala, hindi ka pumapasok at inuuna mo pa ang barkada mo. Kaya ako nagkakaganito dahil kayo ang may kasalanan kung bakit nawala si nanay. Anak, hindi ko ginusto na mawala ang nanay mo.
aksidente ang nangyari. Binangga kami ng truck. Sana kayo na lang yung nawala, hindi si nanay. Sana nga ako na lang ang nawala at hindi ang nanay mo. Di mo ba alam kung gaano kasakit ang mawalan ng asawa? Sana nga ako na lang talaga ang nawala. Tay, tulungan ko na po kayo. Sige anak. Tay, pwede po magtanong? Ano yun anak? Tay, bakit hindi po pala kayo nakapag-aral noon? Ano kaya pinag-uusapan nila? Mahirap lang yung buhay namin noon. Isang kahit, isang tuka. Tapos sakitin pang lolo mo. Nakikipagtanim lang kami ng palay ng lola mo noon para may pambili ng gamot ng lolo mo. Ang hirap pala ng pinagdaanan mo, Tay. Gustuin ko man mag-aral noon, wala akong magawa. Kahit kamag-anak natin, ayaw kaming tulungan. Kahit ngayon naman, Tay, ayaw kayong pautangin. Nakita ko nga kayo nung isang linggo, ayaw man kayong pahiramin. Nakita mo yun anak? Opo, Tay. Kaya pinangako ko sa sarili ko, kahit mahirap lang tayo, ay gagapang ko ang inyong pag-aaral. Kasi yan lang ang kaya kong may pamana sa inyo, na hindi kayang nakawin ni Numan. Tama nga si tatay. Opo, Tay. Huwag po kayo mag-alala. Sisikapin ko po makapagtapos para sa inyo ni nanay, kahit wala na po siya. Salamat anak, gagawin ko naman ang lahat, makapagtapos ka lang. Ang laki pala ng kasalanan ko kay tatay. Ano kayang gagawin ko para mapatawad niya ako? Kaya natin ito, Tay. Magsipag lang tayo at magtulungan. Oo anak. Ray, nauna na akong kumain. Sabay na lang kayo ni kuya mo. Hindi ko na kayo nahantay kasi tanghali na. Opo, Tay. Saan po pala kayo pupunta? Sa bukid anak. Sige, alis na ako. Sige, Tay. Mag-ingat ka. Tay. O kuya, sundin ka na pala. Kain na tayo. Sige. Si tatay, kumain na kaya siya? O kuya, nauna na siya. Kasi pupunta pa daw siya sa bukid. Aray, ano kayang gagawin ko para mapatawad ako ni tatay sa mga kasalanan ko? Kausapin mo si tatay kuya at humingi ka ng tawad. Mabait naman si tatay. Ang laki ng kasalanan ko kay tatay. Mapapatawad kaya niya ako? Mapapatawad ka rin niya kuya. Basta humingi ka lang ng tawad sa kanya. Pwede mo ba akong tulungan? Oo naman kuya. Tara, kain na tayo. Tara.